ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nagsalitas si Jesus sa mga tao tungkol kay Juan. Ngayon, kanino ko ikukumpara mga tao sa kasulukuyan at sa ano sila katulad? Para silang mga batang nakaupo sa mga plaza at nagre ang ilan sa kanila Tinugtog namin ang plauta para sa si inyo at hindi kayo sumayaw At nang umawit naman kami ng punebre ayaw naman ninyong umiyak Ganito rin naman ang nangyari Dumating si Juan Bautista na hindi kumakain ng tinapay ni umiinom ng alak At ang sabi ninyo'y nasisiraan siya ng bait Dumating naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom At sinabi naman ninyong narito ang taong matakaw at lasenggo Kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan Ngayon pa may nakilala ng kanyang mga anak ang karunungan Ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin Panginoong Heso Kristo. My brothers and sisters, napakahirap talaga intindihin ang mga tao. Hindi po ba? Kasi nung dumating si Juan Bautista na hindi kumakain ng tinapay ni umiinom ng alak ang sabi nila'y nasisiraan siya ng bait. At nang dumating naman ang anak ng tao na kumakain at umiinom, sinabi naman nila na matakaw siya at uh, lasenggo at kaibigan ng mga publikano at mga makasalanan. Ang hirap talaga intindihin at unawain. Sabi nga, sala sa init, sala sa lamig. Naalala ko tuloy yung kwento nung mag-ama, isang matanda at isang bata na nakasakay sa isang kalabaw. Napadaan sila sa isang umpukan ng mga tao at nang napansin sila ng mga tao, sabi ng mga tao sa kanila, Walang awa naman itong mag-amang ito. Ang liit-liit ng kalabaw. Pero sinasakyan nila. Hindi na naawa sa kalabaw. Kaya ang ginawa po ng tatay, bumaba po yung tatay sa kalabaw at hinayaan na lang niya yung anak na sumakay doon sa kalabaw. At patuloy silang naglalakad. Napadaanan naman sila ng isang umpukan ng mga tao Ata uh, pinansin na naman sila Sabi ng mga tao Walang awa itong batang ito Hinayaan niyang maglakad yung kanyang tatay na matanda Samantalang siya ay nakasakay sa kalabaw Kaya ang ginawa po ng bata Bumaba ba? lang yung bata At sabi niya sa kanyang tatay, tay, ikaw na lang ang sumakay sa kalabaw. So, sumakay yung matanda at hila-hila uh, naman ng bata yung kalabaw. At naglalakad sila. Napadaanan naman sila ng isang umpukan ng mga tao at may narinig na naman sila. Sabi ng mga tao, walang awa itong tatay na ito. Katuringan pa naman siyang matanda na Pero hindi naawa doon sa anak Siya pa yung nakasakay doon sa kalabaw Kaya ang ginawa po ng tatay Bumaba na lang sa kalabaw At uh, naglalakad na lang sila Habang hila-hila uh, nila yung kalabaw Napadaan ulit sila ng isang umpukan ng mga tao At sabi ng mga tao Itong mag-amang ito, hindi ginagamit ang utak. May kalabaw naman, pero hindi sinasakyan. Kaya sa inis nung mag-ama ay... binitawan nila yung kalabaw at uh, pinalis. Habang nakasunod sila doon sa kalabaw... ...napadaan ulit sila sa... Uh, umpukan ng mga tao At ang sabi ng mga tao Itong mag-amang ito Sinayang lang yung kalabaw Pinabayaan lang yung kalabaw Ayun, nauna na tuloy sa kanila yeah, Nakakatawa yung kwento Pero ito po yung nangyayari Talaga sa kapalahunan na natin ngayon Ang hirap talagang intindihin no? Lalo na kung kapag kausap mo ay yung mga nasa advanced age na Maraming mga nasa advanced age na Na talagang ang hirap Talagang intindihin At mahirap talagang unawain Lahat ng bagay ay napupuna no? Gumagawa ka ng tama Meron pa rin komento Gumagawa ka ng mali Meron pa rin komento eh, kung ako ay ikaw, ano kaya ang gagawin mo? Hindi gumawa ka na lang ng mabuti. May komento man sila, pero at least, ang ginawa mo ay mabuti. Kaysa gumawa ka ng masama, may komento pa man sila, ay masama pa rin yung iyong ginagawa. Di ba? Kaya, my brothers and sisters, nawa sa atin pong pamumuhay bilang mga anak ng Diyos na napilitin nating gumawa po tayo ng mabuti no? at uh, alam naman natin na kapag tayo gumawa ng mabuti meron pa rin tayong naririnig na mga komento pero at least no? maganda ang iyong ginagawa kaya kahit ngayon may mga tao pa rin talagang maituring nating sala sa init at sala sa lamig alam naman nila na kung ano ang mabuti at tama pero ang masama at mali pa rin ang kanilang ginagawa kaya ang tanong ko po sa inyo mga kapatid nakikita mo ba ang iyong sarili sa kasabihang ito Abay dapat, kung nakikita natin ating sarili sa kasibihang ito, ay dapat, kailangan po talaga nating magbago. Amen? Kailangan talaga nating uh, ayusin ang ating buhay at pilitin na uh, gumawa tayo ng mabuti at hindi ang kasamaan. Amen. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, my brothers and sisters. At nawa tayo po ay pagpalain ng ating Panginoon sa araw na ito. Amen.